Hello, good morning. 3 days namin ngayon dito sa New Zealand. Kagabi, after namin pala sa Auckland Zoo, pumunta kami sa friends ng anak ko, nilang mag-asawa. Friend nila dun pa sa Naga City, same school. Tapos nakasama nila sa Singapore. Nag-meet up sila kagabi, nag-inuman, ganyan. Tapos umuwi na kami dito. Hindi na ako nag-closing kasi antok na, tsaka tulog na sina Megan. Ngayong umaga ang ginawa namin, tumulong kami kay Megan kasi bukas na ang party niya. Nagpatulong si Megan kung paano tumalagyan ng stand. Meron pang mga gagawin. Ito pa. Si Megan ngayon nasa market. Iniwan sa amin muna itong kanyang bunso na napaka-beauty, parang manika. Nag-prepare na kami kasi may pupuntahan kami ni na Johnny Bell. Pupunta daw kami sa butterfly something. Tapos yung mga dinosaur para sa mga bata. Tapos after that, uwi na kami rito para tumulong kay Megan para sa kanyang big party bukas. Aking busing. Ready na rin siya. Hinihintay na lang namin si Tita. Hello, Casper. Hello, baby Talia. Ito si baby ang aming manika. Ito ang aming si kuya. Ready na rin. Yan. Busy na ngayong araw dito. Yan. Nagluluto si Ate Jo ng panglumpia. I'm gonna eat you. Hello, Talia. Nagpo-post na siya. Hello, papunta na kami sa Butterfly Creek. Ayan. Kasama namin na, may kasama kaming 3 bata. Ayan, saka yung birthday celebrant kasama namin. Naiwan yung bunso ni Megan. Ayan, pinaglaro na lang. Sige, mamaya naman. Here na kami kaso, yan nakalimutan ng aming birthday celebrant ang shoes. Slowly, okay, don't run. Go. What's outside? Whoa. What dinosaur is that? No, that's a Diplodocus.
Gary, oh yeah, look at Gary. Here. How about me? Me. Very hot. It's Tapos na kami. Kwan lang, less than an hour. Kanina pagpasok namin umuulan. Ngayon paglabas namin, maaraw na. Ganito raw rito. 4 season in a day. Iinit, lalamig, tapos uulan, tapos sunshine na naman. Ngayon pauwi na kami. Para tutulong na kami kay Megan para sa party bukas. Para marami na kaming magawa kasi magde-decor pa kami. After ng mag-decor, yung pwede nang maluto mamayang gabi, lulutuin na. Kasi bukas ng hapon ang party. Ginamit namin yung car ni Megan kasi marami kaming batang kasama. Kaya itong car ni Megan ang ginamit namin. Pauwi na kami, mamaya naman. Low hapon na. Busy na para bukas. Ayan si Ate Jo sa cooking. Ayan si Phil, tumutulong na. Tapos kami naman sa decor. Ayan, busy na. Ayan, busy na pati yung daddy. Ayan, busy na rin para kay Tita. Tapos dito nagde-decor kami. Yan ang team. Update ko lang. Hindi na kami lumabas.